ang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sirang na bagong aga, nagkaantabay na anbanwa. Sa radyong sa tong katiwala, sa katotohan, sa bareta, sa pagtabang sa kapwa. Tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 1 minuto makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Yan katotoo. Political authority, either within the political community as such or through organizations representing the state, must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens then are bound in conscience to obey. Accordingly, the responsibility, the status, and the importance of the rulers of state are clear. Halayan sa Gaudium et Spes of the Church in the Modern World, Vatican II, paragraph 74. Yan ang katotoohan. Veritas News Alert.
Marahay na aga mga katiwala, uwi na po ang barata sa oras niya. Niya sa tuya kan Mark Cafe. Nagsagibon ni an Platoon 5 o live fire exercise ang Philippine Army as in US Army Pacific sa Camp Ernesto Rabina Air Base, Capas, Tarlac bilang parte kan 38th Balikatan Exercises 2023. Kasabay digdi ang mga tropa kang 99th Infantry Battalion, 7th Infantry Division as in 51st Engineering Brigade kan Philippine Army as in tulong platon kan mga Amerikanong soldados. Kaiba sa mga kaibadigdian artillery preparatory fires, helicopter air assault, aerial gunnery, obstacle breaching, knockout bunker as in room clearing. Mantang at siya na hapon man, isa sa gibok kan Philippine Army, Philippine Marine Corps, as in 25th Infantry Division kan US Army, ang live firing kang Javelin anti-tank weapon system sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ang lecture as in simulation exercises sa paggamit kan Javelin, ang isinasagibo makalihis, ang salaknib exercise as in an actual na pagpaputok nin anom na missiles nagigibuhon at yan sa balikatan exercise. Yan ang barata sa oras niya sa tuya kan Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe, suwabe. Ako si Rolly Serrano. Salamat. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asil TV, katiwala sa katotohanan. Happy Easter! Diyos Mabalos sa gabos na sponsors. Kansamuyang special coverage. Semana Santa sa Veritas 2023. Inihatod sa Indo kan mga presenters. Via Maria Press, Verbum Creatives, Vita Catholica Bookstore, Mr. Levy and Mrs. Ching Mata of Chicago, USA. Major sponsors: City Plus Home Depot, Legazpi Grace Home Builders, SEDP MPC, Winnie's Fried Chicken House, Maroroy Daraga Albay, Verdana Travel Corporation, The Mansion, Rawis Legazpi City, Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay, ang Probinsyano Party List, Washington International School, Senator Cheese Escudero, SM City Legazpi, MVP Manila Security. Minor sponsors: MTET Ukay Shop by Josette Colliantes, Juan Sanchez Jr. and family, Perpetual Eucharistic Adoration, OB Dream Events and Concepts by Miss Olga Vanessa, Nino's Bibingka, located at Purok 3, Cruzada, Legazpi City, Bersabe Events Management, owned and managed by Ms. Lay Bersabe, Engineer Tito and Mrs. Gemma Ante and family, Mr. Johnny Bandola and family of Pitano, Legazpi City, Our Lady of Salvacion, Anislag Daragalbay, Ma'am Nilfa Lee, Mustang Commercial, Quezon Avenue, Legazpi City, Dr. Edmund and Dr. Lorna Wong, Councilor JP Lee and family of Legazpi City, Orocrete Hollow Blocks and Cement Pipes, Young Matlechon, Luis Y. Pura Incorporated, Hardin de Legazpi Enterprises, Foursome Plus One, Bicol Speedtech Motor Corporation, care of Ma'am Emily Tan, Danilo and Agnes Mapa, Golden Tiller Construction and Supply, Phil Morano and family, Paso Santo Entierro, Paghampak Jesus, Paso La Bajada, De La Cruz, Jejan Construction and Supply by Glenn Casulla, Paso, Paghubay kay Jesus, kan sa iyang gubi by Eli Benito and family, RCPEA Commercial Leasing by Noel Ahero, Sebastian Sizzling House, by Nelson Ahero Acuña II, Slurp and Go by Maria Celeste Ahero Acuña, Mr. Alfred Nimo, Tita Serrano and family, Converge, Sonia Listana, Mrs. Erlinda Amaranto and family, Gemray Builders and Supply by Jemina Mahusay, Ma'am Gloria Leron, Rebecca Armenia, Mr. Desi and Mrs. Melody Ramos, Mr. Mon Bachiller and family of Spain, Angie Ambata Meneses,
Lodronio Lights and Sounds. Purok Sais, Alislag Daraga Albay by Mr. and Mrs. Elmer Lodronio. Clearwater Refilling Station by Mr. and Mrs. Daniel Mosatalia and family. Mr. and Mrs. Ariel de la Cruz and family. Base GNJC Store by Nancy Base. J&J Second, Bills Payment and Remittance Center. SJ Imperial and J. Azupardo T. Arnaldo and Company. CPAs. Abneti and family. Don Don Liner Corporation. Mrs. Rebecca Nicole and family. Q2QZ Light by Jenalyn Lee. Paso, St. John the Evangelist by Maria Florita T. Canyo and family. Rural Bank of Pilar. Triton Trading Corporation. Jal Abordo and family of Japan. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, just maray na aga po sa Indo Gabos. Liwat mo niya aldaw na naman din Huwebes, pet sa Abril 13, 2023. And yun yan pong Abril, takan last Thursday, wala kitang program. Kaya po ang CBM Giraray, mga personnel kang CBM, teaching staff, kang CBM po Giraray mga tugang, ang sa tuyang makailibahan mo yan aldaw na inin Huwebes. Digi po sa pag-Abril enot na edisyon kang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa tuya kang Bicol University Extension Management Division sa pamamayukan magayon mahigos asin mabuot na direktor na si Professor Rowena Weng Soylo. Asin maray na agaman po sa gabos na opisyalis kan Bicol University, mga estudyante, mga non-teaching staff, asin sa gabos na opisyal, sa gabos na vice president, asin sa tuyang bagong presidente, si President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Yan. Sir, tama sir. Okay. Yan yun ligi sa tuyong studio ang duwang teaching staff kang SEBEM. Sabi ko sa inda, pamidibida lang ka mo, medyo day ko nakuha kasabago so complete all the si Geneva, medyo kasabay-sabay ko man ini sa mga bagay-bagay na pang-edukasyon asin pang-kultura. Yeah, sige ma'am, yan po kita na dadangog kita sa Radio Veritas, asin nahiling sa TV Veritas, asin iba pang mga social media, online platforms sa Facebook, kan Bicol University, kan BUMD, yan po kita naman nahiling sa kanya. Nahiling na po kamumdua sa monitor sa mga oras nini. Sige po, introduce mo na po ang satuyang mga sadiri, ma'am. Nasa imo mainit po, ma'am. Good morning po sa Gabos. Ako po si Mary Ann Ansano, ang chairperson po kang Entrepreneurship Department, College of Business, Economics and Management. Okay. Marhay na aga po. Ako po si Geneva Nariol Llagas, faculty member po kang Entrepreneurship Department. Sa mga Gabos po na nagdadangog, marhay na aldaw po. Garo entrepreneurship innovation kita mo niya. Na edisyon na yun, ano? Okay, bata si Dean Barameda niya sa Cebu. Opo. Oo, text niya ako pirmi, update niya ako. Pari nag-abot nagpuong kami ha, medyo later. 2 minuto. Ay, araw mo na, grabing engagement. Anyway, sige po, bago kita magpuon kan sa tuyang mga pag-urali-uli mo niya na pagkaaga, sige po, paabutan ng anindonin pangungumusta gayot ang bilog na si Bem, asin iba pang mga gusto nyo paabutan kayo. Sige po, kahit. Hello po. Hello po sa mga taga-Sibem. Sa muyang mga estudyante sa Entrep. Yun nakulon ang sa Indo kan so last time na sa mga nag-guest na hali sa Indo nakulon da ang naghiling, no. Muliyaw ako sa mga terms Geneva sa Facebook, palibasa wala akong Facebook account. Nag-ibang planeta da ako. Sabi nga ni sa akong kampel ko, nabubuhay ka pa niya ko iyo pa. Anyway, sige ma'am, ano ngunyan ang kikasibutan kang Entrep Department, kang SEBEM, lalo na po sa Indong Departamento ngunyan na halos patapos na naman ng semester, ma'am. Sige Opo. po, go ahead po. Bali po kami digdi sa Entrep Department. Ang samuyang pinagkakaabalahan ngunyan, of course, yung samuyang mga business plan implementation po Okay. kang 4th year students kasi
na-mention mo nga po, sir, na patapos na. Ini pong mga estudyante may sa 4th year na nag-i-implement kang sa indang mga business plan, nagtindog po sinda ang sa dirinindang negosyo, puon po kang first semester, sinda po nag-organize, nag-share po kang sa indang mga kapital, and para po, nag-secure po ning permit, para po talaga ma-operate ang sa dirinindang negosyo, which is actually in line with the direction of the program. Yun po talaga ang sa indang expected na dapat gibuhon pag 4th year. And also, we are happy to announce to everyone that despite the challenges po na na-experience, kasi compared po before the pandemic po, talagang buwelohon sa mga aki na magtinda physical store. Kaya lang, syempre po, because of the pandemic, nagkaigwa man po talaga ng slight difference and then changes sa mga pagnegosyo kang mga aki mi. But we are happy na maski arog po kaya na may diit na adjustment pa from the full face-to-face, and then ngayon po blended pa din kami kasi we would like to utilize pa rin naman the use of the social media, magayon po ang sa indang benta and nakaka-penetrate po sa market na tina-target po ninda. So, ngunyan, nire-ready mi po sinda for the presentation kang sa indang business performance, which will be on next month. Opo, kasi mag-i-end na po ang sa indang operation by April 2028. And also, we will be recognizing, of course, their effort. Digdi po sa indang business plan implementation. Kung sisay po ang best company, igwa po kaya kaming arog kaiyan na pig-recognize mi man. So, gabos nindang effort para mas ma-motivate pa po. Sinda to encourage them po na talagang mag-pursue ng business kasi nakaka-boost din po baga ng moral ito na nare-recognize ang effort mo. And also, yun, that's also our way of inspiring yung mga lower years na arugon so sa indang mga ates and kuyas. Kasi in time, pag 4th year ninda, sinda naman ang manegosyo. Matindog kang sa diri nindang negosyo. Yan pa, sir. Okay. Ma'am, gusto ko lang po ining ihapot, although igwa naman ako nin mga diit na intindihan kayo kang enot, pero ngunyan yaong kamo dyan, yaong kamo sa department. Ano ma'am, sabi ninda, pag entrepreneur ka da, garo ka man sana da vendor, or pag vendor ka, entrepreneur ka, o may difference man siya? Igwa po siya, sir, ding difference. Yun po ang pirming sinasabi po talaga, na ang negosyante, parareho man sa nadaiyan, entrepreneur. But sa muya kasi, ang entrepreneur po, as compared to your usual na negosyante, we create value, sir. Iyo po. Okay. Yun po. We create something new with value. Opo. So, that's what makes us different. And then yung mindset po is actually different din po talaga. Kasi, ang nakikita ta po na usual na ginagawa ng vendor, as sa term na ginamit mo, sir, it's more on retail na, kumbaga, kung ano binakal ninda, ipabakal ninda, na may patong lang, and then, yun na yun. But, for us, may process po kaming pinag-aagihan from opportunity identification, and then, from there po, duman pipigbibilog sa konsepto, and doon nakikreate so value na mas kumbaga, mas magandang may offer sa aming mga customers. So, yun po ang nakikita kong difference, sir. Kasi, yun nga, para sa muya, ang customers mi po talaga, we aim to satisfy or to, kumbaga, maugmasinda sa ino-offer mi sa inda. So, pinag-aadalan mi ngunay. So, process. Ibaga, ma'am, sa sarong tindahan, halimbawa, Geneva, ma'am, halimbawa, igwa dyan yung mga tauhan na nagtitinda, yung nagpapabakal. Pero pag yan ang may-ari, iba man lang sa iyang dating. May entertainment side, may ano nga yan, bago nga yan. Kaya halitong yan sa Davao. May mga dagdag siyang para ma-encourage niya ang customer na bumakal talaga. Maliban na lang sa hapoton lang kung ang presyo. So, saro yun, yan tulos, sarong package na yan, mahiling mong, masabi ang parabakal, yun ang tagsaliri. Opo. So, pero ma'am, dapat po baga, diba, sa sarong tindahan, halimbawa, sarong negosyo, dapat parehas ko tayong orientation na maski tigari ka lang na
na tindera, pero dapat igwa ka maning baga aramong mismo ang produkto. Tabi sa mga ibang customer, naghapot ining iba pang bagay maliban sa presyo. Yes po. Halimbawa, That's true po. siguradong yung ano pa ini, presko pa ini, o siguradong yung araw ka ini, mga araw kayo na bagay ma'am. Siguro yan kasara ba yan sa tutok sa 4 na taon na ma'am? Opo, Ang yes po. entrepreneurship. Actually, sir, ang entrepreneurship po is a total package po talaga. We teach our students a little of everything because ang entrepreneur po expected na marunong ka po not just marketing. Kasi yung sinasabi mo, sir, na customer service, that is part of marketing. The also operation, yung paggawa mismo ng produkto, dapat alam mo din. Kasi isa po sa mga tawag ka ini sa mga danger na masasabi natin. Ano, if you don't know these things, pwede ka po may istoryahan, kumbaga, sir. Let me share some experience lang po. Ano na, before, day pa man po, high school ako ka ito. Oo, but, Dahil pa man ito, ma'am, haluyon. Sige po. yes, sir. Bako pa, aki pa po ako. Pero before po, kaya, may, ang family ko po kasi entrepreneurial man po talaga Wow. from the lolo. May ganun po sinda ano. But nung nag-venture po kami sa negosyo which is computer shop kasi katong panon baga sir, baguhon pa sana sa computer na naliw ng mga tao sa pag kang computer. So gabos gusto magkaigwang computer shop. But ang problema po is, gusto nilang magnegosyo kang computer shop, pero wala kaming aram about computers. Okay. Ang parents ko na nag-finance, nag-invest duman, don't know how to use a computer. Ako din po, daiman ako tatao mag-computer kasi nagpupuon pa lang po ma-introduce. So, kang time na nagkaigo na po ning mga diit na problema, kasi syempre po may maintenance ang computer. Di man po kami tatao, nagkuha kami ng technician, and yun po palan, may mga, dapat ba ko masyadong maray na ginigibo. Tama, Opo. oo. So, ang nangyari, imbis na mahiray, naraot. Naraot. So, wala kaming aram sa basic troubleshooting, in other words, sir. So, nawara so negosyo, dai nabawi so kapital, and yun, sayang, makulog sa buot po na nagpuon ka na daiman po nag-prosper. So, yun po ang tigga-train mi sa mga aki na dapat aram ninda ang gabos na aspeto kang negosyo. Iugit yan ma'am sa pigsasabi ba kan mga gurang na, hoy, no, di ka magbuntog sa negosyong day mo aram. Yan, tama papasok ka po talaga. Baga pareho man po sa pag-agom na day ka mag-agom. Taday mo yan maluluwa pag napasok ka Natawag na na. paghihilig mo si Jenny. Anyway, sige. So, bali yun, sir. Sabi ko nga ni po, yung program namin na entrepreneurship, total package po siya. So, tinutukdoan mi siya. Very important po is the opportunity identification. Si Ma'am Geneva po kayo ang nagtutukdo. Kasi duman mi din po tutukdoan ng mga estudyante kang pagiging creative. Kasi importante po din as an entrepreneur na creative ka and innovative ka sa pag-iisip. Yun din po ang saro pa sa difference kang sarong entrepreneur sa normal or sa regular na negosyante. And then, from there, pinaprocess namin yung mga creative concepts ninda, mga kaisipan ninda, pinoproseso sinda, and then tinutukdoan din po sinda, sir, kang franchising, and then marketing, kasi yun na nga po, na-mention ko kanina, importante yun po ang marketing. Kasi at the end of the day, sinda po bagang nagpapatronize kang sa muyang negosyo. So if you don't know how to market the product or to satisfy these customers, then definitely wala po mangyayari sa negosyo me. So, isa pa po yun. And then we also teach them about accounting. So, dapat tatao din po sinda sa accounting. Maski basic po, financial management. Yung Human resource Yan. included po, sir. Kasi sir, sabi mo nga kanina, yung Pag-giving tao. feasibility study. Yes, Business business plan. Yes po, sir. Kasi, Diyan matibay yun si Lynn, business plan. Masalaghan pa na kami kasi sabi ko, business plan. Anyway, sige po. competency po, dapat ito kang sarong entrepreneur na marunong kang pag-ibok kang business plan, sir. Kasi given naman po yun, araman po yan kang gabos na nag-venture sa negosyo na hindi naman po lahat galing sa atin yung pangkapital, di ba? There will be a time na mga ngaipo kaning tabang kang ibang tao. And
they will require you to write a business plan para mahiling kung profitable or not yung negosyo. So, they should know at least basic. Hindi nga ni basic, talagang dapat tatausin lang mag-iba ng business sa plan. entrepreneurship po, pig-inculcate naman dyan sa mga estudyante na, oh yes, negosyo ini, pero kay po, igwa magkakaroon the human factor of it. Na Ay, yes, bako sir. lang gabos profit ang... Yes, sir. We, Sige lang yan. Like, Sige lang. social Oh, responsibility. okay, sige. Sige nun, ano mo po ito? Sa social entrepreneurship na we have this triple bottom line po, the people, planet, and then profit. Wow, okay. Yes, opo. So, Maringan iba ko 4 piece, 3 piece. Sige, sige. opo, sir. Like, for example po, yung mga students po namin, tinuturuan po namin kung paano i-connect yung business nila sa community, po, how kung paano tulungan yung community using their businesses po. Like for Okay. example, ngaya yung mga gagawa ngaya. For example, sir, yung mga bags po na mga non-food products, maybe they can tap the different LGUs po, yung mga nanays po, Okay. like that, ano po, and then sila po mismo yung gagawa ng bags, and then we have this po yung say for example yung kamote creation po, another Kaduma na ako dumaan ay, sa ano opo. ni Yes, opo. Dr. Villar. Opo, kay Dr. Belaro, na we have the youth, and then of course the farmers po na involved doon po mismo sa cooperative, sa business po mismo ni Dr. Belaro. And then part din po kami Oo, ng oo. business ni Dr. Oh, ang galing. Belaro. Masira mo kayo ito, ma. Mga cookies dungan tapos ano. Dahil, bako masira, dahil libre layman. Masira mo talaga. Masira mo talaga siya. Sabi ko, wow. Kaya nga noon, ako, tigji-joke ako ni Dean Edgar. Sabi niya sa kuya, tapadihon ko siya ngayon. Padaran, tanaan mo ngayon, so, pansit mo ngayon kamote. Sige, tigji-joke pa ako. Pansit na kamote, totoo man lang pala. Ini mga bagay na ini, mga creations ini, yan ang kagayunan talagang sa entrepreneurship na dahil ka lang basta-basta makapital, tapos tinda. Pero mapuong ka sa dae. Maplano ka. ID. Minsan may survey pa po ganyan, ma'am, kung ining ititinda mo, may mabakal dyan sa particular na lugar na, o yan ang demand, no? Kang sarong community. Kabos na ini, package na ini sa entrepreneurship program. Opo. So gabos po yan pinag-aadalan kasi lalo po nga yan sir na panahon na halos gabos yaon na po baga sa tuya, ano? So importante na ang sarong entrepreneur, ang estudyante kang entrepreneurship program, tatao po talaga mag-adal kung ano ba yung need sa community. For example, kasi waste of time and energy po baga na nag-offer ka ning something na wala maning added value, kumbaga. Kumbaga, ikaw din mismo, baray kung pigapurot sa ng kwarta daiman. So, importante na pinag-aadalan din yon. And in line with sinabi ni Ma'am Geneva, before po may mga students na po kami, graduate na po si Dangon yan, na nag-venture po din sa Arugaian kasi sabi mo nga ni Sir, maganda din na hindi lang profit. And tinuturo din namin yon sa kanila na, yes, at the end of the day, ang gusto ta po kumita, but wag kalilimutan na we have to give back to the community. And we have this business before, mention ko na graduate na po siya. Ang ano po niya is upcycling of clothes. Wow, Opo. okay. And then, ngayon po, ang proceeds po, kasi masyadong mataas din naman po yung kita niya doon. And ang aram ko, kung sa pagkakatanda ko, kasi matagal na sir, ano po, part of that is gini-give back niya sa sarong community na iyo man ang nagigibok ang sa iyang packaging. So, magayon man po itong example kasi mahirap din po talaga sa sarong entrepreneur na ikaw lang pirming iniisip mo, daiman po baga mag-grow ang business without the help of other people. Pero ba, kung hiling ang tabag mo ang history kang mga negosyo, alakalandig di talaga. Ining darakulaon naman yan ng negosyo. Nagpuroon man sana yan sa sadit. Yes po. Yan nasa ampangan nindong battle, di ba? Sabi ninda, di ba? Nagpuon lang yan. Iguyan ma'am istorya. Opo, yes. Sabi kan original na tag sa diri kayan, pero gusto niyang magtaning duman sa sarong drugstore. Dahil tarang ngarana. Magtaning. Kaya siya pinataning. Nagsabi siya sa diri niya, tandaan niya, hindi pag ako ngayon naging sikat, dahil nga yung negosyo nga din iyo man ang gagawin niya ang nangyari. What I mean is,
nagpuun sila sa Sa Saradit. didit. Dahil naiintindihan nilang maray, ang foundation nila very strong. Kasi na kumbaga, kung very strong ang primerong eskalon mo, ang masurunod, mas Correct. Yes po, pindot sir. na ano. Diyan talaga sila nagpupuon. Hindi yan ba nga ibaga Saradin Edgar? Ikaw ba ganyan cooperative sa Daraga? Yes po. Ang aram ko lang po niyan sa YES. Yes Young po. Entrepreneur Society, ma'am. Opo. Pero ngunyan Dakulaon na po ang cooperative. Opo, Actually, big para urulayan mi and maray last episode mi ma'am so doang doktor yaong digdi. Ah, yes. About Opo. cooperative, Opo. Yes, gabos-gabos, Si maraming Dr. paliwanag. Ana. Mm-mm. Pero hindi, ang ano kaya, sabi tangan ibaga, paulit-ulit na lang ini na more than 95% kang nagbubuhay sa economy is entrepreneurs, mga Social. SMEs. Yes, Small and oo. medium Oo. enterprises. Talagang diyan pa lang aram tanan na kung ang gabos matibay mga may entrepreneurship mind. Entrepreneurial mind. Entrepreneurial mind. Igo bakit akan sa bilog na biyo? Yes, sir. Yeah. Opo. And that's very good kasi kung minsan kung dahil ka ng formal training talaga, dahil mo aram, igwa ka pala ng potential sa business. Yes po. Dahil ka lang natatap, dahil lang nahihiling so tibay mo. Ngunyan ka laog ka na, yung man ang ganyan ang gusto ko. Pero man kung halimbawa, igwang estudyante gusto mag-take yan, igwa siyang dapat na minimum na karakteristik sa sarili niya. Wala iman talaga. Kaya okay lang. Actually, sir, for me personally, I'm speaking sa kuya lang po. Iba man syempre ang sa Geneva. Actually, wala man po ning definite na characteristics Wala ang man. sarong entrepreneur. Kasi talagang nahahasa man po through proper training Yes, and okay. education. Opo. Kaya nga ni po, kanina, since na-mention mo na lang din po, sir, yung entrepreneurial mind na subject which is offered across the Across the university. university. Saro po ito sa obheto mi na kung nata ito push ming mai-offer sa gabos na courses, not just business courses, but most especially sa mga non-business courses because itong entrepreneurship is a very good opportunity for these students na mga non-business courses din na pagkatapos ninda sa university, igo po sinda ning option or alternative na if employment is not for them or does not work for them, then totoo po sinda magnegosyo. Kaya kung makikita po nindo sa entrepreneurial mind na subject, yaon na po gabos, incorporate mi na po gabos duman. So again, opportunity identification, tinukduan sinda po sa marketing, and also TikTok dian mi din po sinda na yes, simple bookkeeping because as Yes, mentioned, oo. importante tatao dapat mag-record kang Ma'am, sa transaction. TESDA pag nag-ano ka ng bookkeeping, mahal iyan. Yeah. So tigdutok doon mi po sinda ning basic at least kasi mahirap po baga kung sige mo lang po ang negosyo and then hindi mo natatrack kung talagang nagkikita ka or dai. Mabintahong ka ng Yes. Lunes hanggang Biyernes, pag Sabado, wala ka man. Tama, sir. Ito pala debit, credit, Oo. kupit ang nangyari. Yun pala nang nangyari. Debit, credit, Kupit. Anyway. Opo. So medyo mahirap po pag daita po na titrace ning maayos yung transaction. So yun, saro pa po ito na pigaano mi sa inda. Pati po yung pag-negotiate, tigtutokdoan po sinda kaiyan, yung persuasion and negotiation, yung business registration because syempre dapat legal ang negosyo ta. And another thing na pigatokdo mi po duman sa inda, sir, is yung personal initiative. Ayun po. Kasi importante yun po na ang sarong entrepreneur is yung may initiative, personal initiative po, na hindi tayo reactive lang, na pag may nag-tick sa imo sa ka lang mag-react, hindi po pwede na paturog-turog kita sa pansitan. So, hindi dapat gano'n ang Sige, isang ma'am. entrepreneur. Ano pala nung dapat nagibuhon? Pagbalik ta mamamabel ta kita. Sige po. Mabel ta pa. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia
Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katong. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Happy Easter! Diyos Mabalos sa gabos na sponsors. Kansamuyang special coverage. Semana Santa sa Veritas 2023. Inihatod sa Indo kan mga presenters. Via Maria Press, Verbum Creatives, Vita Catholica Bookstore, Mr. Levy and Mrs. Ching Mata of Chicago, USA. Major sponsors: City Plus Home Depot, Legazpi Grace Home Builders, SEDP MPC, Winnie's Fried Chicken House, Maroroy Daraga Albay, Verdana Travel Corporation, The Mansion, Rawis Legazpi City, Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay, ang Probinsyano Party List, Washington International School, Senator Cheese Escudero, SM City Legazpi, MVP Manila Security. Minor sponsors: MTET Ukay Shop by Josette Collantes, Juan Sanchez Jr. and family, Perpetual Eucharistic Adoration, OB Dream Events and Concepts by Miss Olga Vanessa, Nino's Bibingka, located at Purok 3, Cruzada, Legazpi City. Bersabe Events Management, owned and managed by Ms. Lay Bersabe, Engineer Tito and Mrs. Gemma Ante and family, Mr. Johnny Bandola and family of Pitano, Legazpi City, Our Lady of Salvacion, Anislag Daragalbay, Ma'am Nilfa Lee, Mustang Commercial, Quezon Avenue, Legazpi City, Dr. Edmund and Dr. Lorna Wong, Councilor JP Lee and family of Legazpi City, Orocrete Hollow Blocks and Cement Pipes, Young Matlechon, Luis Y. Pura Incorporated, Hardin de Legazpi Enterprises, Foursome Plus One, Bicol Speedtech Motor Corporation, care of Ma'am Emily Tan, Danilo and Agnes Mapa, Golden Tiller Construction and Supply, Phil Morano and family, Paso Santo Entierro, Paghampak Jesus, Paso La Bajada, De La Cruz, Jejan Construction and Supply by Glenn Casulla, Paso, Paghubay kay Jesus, kan sa iyang gubing by Eli Benito and family, RCPEA Commercial Leasing by Noel Ajero, Sebastian Sizzling House, by Nelson Ajero Acuña II, Slurp and Go by Maria Celeste Ajero Acuña, Mr. Alfred Nimo, Tita Serrano and family, Converge, Sonia Listana, Mrs. Erlinda Amaranto and family, Gemray Builders and Supply by Jemina Mahusay, Ma'am Gloria Leron, Rebecca Armenia, Mr. Desi and Mrs. Melody Ramos, Mr. Mon Bachiller and family of Spain, Angie Ambata Meneses, Lotronio Lights and Sounds, Purok Sais, Anislag Daraga Albay by Mr. and Mrs. Elmer Lotronio, Clear Water Refilling Station by Mr. and Mrs. Daniel Mosatalia and family, Mr. and Mrs. Ariel de la Cruz and family, Base GNJC Store by Nancy Base, J&J Second, Bills Payment and Remittance Center, SJ Imperial and J. Azupardo T. Arnaldo and Company, CPAs, Abnetti and family, Don Don Liner Corporation, Mrs. Rebecca Nicole and family, Q2Q Zeolite by Jenalyn Lee, Paso, St. John the Evangelist by Maria Florita T. Canyo and family, Rural Bank of Pilar, Triton Trading Corporation, Jal Abordo and family of Japan. The search is on. The provincial government of Albay, headed by Governor Greg Slagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Daragang Magayon 2023 Executive Committee present The Search for Daragang Magayon 2023 with the theme Empowering Women, calling on all Bicolanas. Join and showcase what you got. Screening will be on April 15 from 8:30 a.m. to 3 p.m. at the LCC Activity Center, and presentation of official candidates will be at Ayala Malls. The Search for Daragang Magayon 2023, open to all Bicolanas 17 to 25 years old. A Bicolana by
birth or by blood, natural born female, at least 5'4" in height, single, have never been married nor have given birth, smart and confident. Please bring a copy of your birth certificate of your parents and grandparents, valid ID with address, and 3R size close-up and whole body photo. Come fully made up. Wear white casual, black swimsuit, and high heels. The search for Daragang Magayon 2023. Application forms are available at the Provincial Tourism, Culture and Arts Office and at the office of Board Member Melissa Abadesa and at the screening venue. For details, contact Crisel at 0945-779-2499. Coronation Night is on May 19 at the Albay Astrodome. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family, and the rest we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumangganan in brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. Pwede ka mo magmakalki-ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Okay, alright mga tugang, oras niya to 38 minutos po, makalampas ang 10 o'clock. Wow, dali na kita, alas 11 kita sagkot. Halawig pa. Ma'am, kanina nagputol kita bago naglaog so hanap buhay. Na anong ito so na pag-ulayan to ma'am, na ano ang dapat na ano kang sarong sa entrep, ano ang mga behavior, ano ang sabi baga, may kasabihan baga ma'am, uy, ikadong yan, negosyante yun ka. Ano daw basihan ka? Sige lang. Iyo, siguro ano lang, expression lang po talaga. Kasi kanina po, bago po kita naputol, na-mention ko nga ni po, na wala maning sarap lang talagang definite, kumbaga na characteristic ang sarong entrepreneur. Yes. Kasi yun nga, nandadara po siya sa proper training and education. So kanina, napag-usapan din po natin kung ano yung pinagdadaanan ng isang entrepreneur. So sabi natin, mag-identify muna ng opportunity, pinag-aadalan if ano ba talaga yung need sa community, sa market, bago kita mag-start sa pagnegosyo. And then, yung pag-market ng product, yung pagkapot kang tawo, kasi mapagal sir, kung dahil kita tatao magkapot ki tawo, babarayaan kita pirmi ka mga tawo. Sigurado. Grabe ang turnover, makaskason. Yes, makaskason ang turnover pag-arog ka iyan. And that's not a good indicator na maray kang negosyante. So dapat tatao kita mag-handle kitawo, and then of course, dapat tatao kita mag-manage kang finances. Yes. Kasi mahirap po kung laging one day millionaire tayo na baga napalalian sa kwarta, naka-receive ng, naubos gabo. So sayang kang pinagalanta. So tinutukdoan ta din po sila kung paano mag-manage ng finances. And then yung pag-register, of course, kang business kasi dapat nga legal siya. And most importantly, na-mention ko po kanina, is about the personal initiative, na dapat may inisyatibo po talaga ang sarong negosyante to act. Iyo po. Kasi, ang concrete example po kay ni sir is, kitang kaming duwa ni Geneva, na barkada kami po, nagkataon, pareho po kami ning naisip na negosyo. Negosyo. Okay. Opo. Pero, ako po,
medyo takot. And sige ko pangulat na may kumbaga, sign. Sabi nga ni, may sign, bigyan mo ako ng sign para magpuon. Si Ma'am Geneva, may personal initiative and self-efficacy po, sir, na piga-apod. So, Okay. pagtubod sa sadiri talaga na kaya niya, pinunan niya ang negosyo na pareho man kang naiisip ko. Okay. So, ngunyan, sisay po ang nag-asenso. Siya. Siya po nag-take ng action. Ako, magibit na sana. Tatawara. Day ako nag-take ng action. Nagparaplano ka sana. Nagparaplano sana ako, igwaman akong kwarta, naghalat akong sign, iyo po, may kwarta mang kunta ako pang puon kinegosyo, pero dahil natakot ako, wara akong kusog buot, yun nga ni po, naghalat akong sign, siya, dahil na naghalat-alat, taaram niyang kaya niya, iyo po, maganda sa business idea, Kay Pon nga bago siya makahiling sign, iguana ako. So, yun po ang pig-apod tang personal initiative and self-efficacy na dapat meron din po ang sarong entrepreneur. Yun po, sir. Kumbaga ma'am, dapat desidido ka na gibuhon iyan. Minsan, pag pagparaplano mo sana, sabi nga ni baga, I plan without an action is a dream. Correct, sir. Tama po, sir. Yung ano ninda. Ngunyan ma'am, ano ang mga advantages talaga sa degree na entrepreneurship kung makatapos ka kaini? Ano ang futuro na mahihiling mo ligli compared sa ibang mga siyempre kanya-kanya bagang linya yan, ma'am. Halimbawa sa muya sa CAL, ako halimbawa as the Department ng Journalism and Broadcasting, bigla pahiling mi sa inyo kung ano ang future ninda after graduating, anong maging sabi baga kita kung saralit pa kita, ano nga gusto mo maging yung salit pa sa entrepreneurship, ma'am. Ano ang mga nahihiling tang pwedeng padumanan maliban sa pirmi na mabugta ka ng negosyo mo, pero ano pa ang pwedeng ibang sanga ka iyan? Yes, sir. So, ang entrepreneurship program po natin kasi is a ladderized program. So, ang first 2 years po ninda, magiging entrepreneurial technology. Yes, technology. Kumbaga, yun, parang ganun, sir. Sorry, nakalimutan ko sa exact na but it's more on the technology po. So, tinutukdoan po sinda kang basics about technopreneurship. Technopreneurship. Okay. So, after that, the next ladder is all about business development. Na duman pa lang, sir, sa second ladder, dakulaon na po itong tabang sa estudyante. Because, tanggapin na natin na lahat naman po ay negosyo. Opo. So, lahat naman po, eskwelahan, darakula or sadit, gabus man po yan, negosyo. And sa second ladder po, tinutukdoan na po sinda duman kang business planning. And from there, yung competency na makukuha ninda duman, magagamit na ninda if ever po, daingo na sinda mag-pursue since ladderized program nga ni po sinda. And based on the hindi man masyadong formal na tracer na ginawa namin. So, interview lang po with the graduates. Dakulaon po na itabang sa inda kang business plan. Business plan. Okay. Kasi sa piglaogan ninda, so nagtatrabaho at the same time nagdinegosyo, dakulaon po itong tabang na sinda pigataawaning responsibility kang sa indang mga bossing kang paggibo kang mga business plan na nagagamit mismo kang sa indang opisina. So kumbaga they take pride in it. So natatawan din sila ng recognition. So in that sense, I think nakatabang ito sa estudyante. And of course, the third ladder is yung pagiging entrepreneur. Opo. So opo. So ito, sir, ang siguro to answer your question, aside from being an entrepreneur, kung ano pa po ang kumbaga makukuha kang estudyante if they take the course, yung aagihan nindang proseso, sir, kung paano magnegosyo. They cannot get it anywhere. Oh, wow. Sige. Mahambog lang po talaga ako. Ma'am, yan ang purpose taligdi. Showcase ta mga offerings ta sa diba, public. sir? Opo, kasi talagang sa tuya, ang program sa BU po kang entrepreneurship is iba. Opo. And before naging model curriculum na po tayo because talagang magayon ang training kang entrepreneurship. Ang sarap ma'am nabasihan ko kung nata magayon ang offering. Look mo ma'am, medyo grabe ang enthusiasm mo hindi magpaliwanag. Kasi niyaw lang interest. Mga machika lang po. Anyway po, mabelta kita. Tayo pa kitang commercial na papalusoton. Pero gusto ko po ito at yan si Ma'am Geneva. Ma'am.
Ano yun ma'am? Igwa ining bako ining ethical na halimbawa uy kabagangaya nakakonek ka sa sarong dakulang shopping center, dakulang tindahan. Tapos inkargado ka sa araw ka ining negosyo. Tapos naisip mo man na sadiri man ning negosyo sa harong mo ka ito. Ano pwede yan? Or ano ang mga limitations? Ano ang pwede? Sige, mabilis po kita. Ngayon, narito ang ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong minom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan. SNTP, sagot dyan, maging sa kamatayan, punerarya at simbahan, pamilyang na ulila, di na mamumroblema. SEDP, simbang sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya ay sigurado. SEDP, simbang sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. The search is on. The provincial government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Daragang Magayon 2023 Executive Committee present the search for Daragang Magayon 2023 with the theme Empowering Women, calling on all Bicolanas. Join and showcase what you got. Screening will be on April 15 from 8:30 a.m. to 3 p.m. at the LCC Activity Center, and presentation of official candidates will be at Ayala Malls. The search for Daragang Magayon 2023, open to all Bicolanas 17 to 25 years old. A Bicolana by birth or by blood, natural born female, at least 5'4" in height, single, have never been married nor have given birth, smart and confident. Please bring a copy of your birth certificate of your parents and grandparents, valid ID with address, and 3R size close-up and whole body photo. Come fully made up, wear white casual, black swimsuit, and high heels. The search for Daragang Magayon 2023. Application forms are available at the Provincial Tourism, Culture and Arts Office and at the office of Board Member Melissa Abadesa, and at the screening venue. For details, contact Crisel at 0945-779-2499. Coronation Night is on May 19 at the Albay Astrodome. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asil TV, katiwala sa katotohanan. Okay, mga tugang balita na kita alat mo na tali baka naka-headset para malangog ko ang saliri ko. Alright, 49 minutes na po makalampas ang 10 o'clock. Hanggang 11 o'clock po kita ngunya na aldaw na nilin Huwebes, April 13. Mabalita kita ma'am, alamang. Gawin na lahat ang takaning hapot. Sige ma'am, go ahead. Okay. Yeah, so yung sa question mo po, sir, dapat po in business, in entrepreneurship po, dapat ethical man garin po, giraday, sir. Hindi ko man po, sir, tigagabos, pero ang some businesses po starts, nagpupuon po baga, sir, sa gaya-gaya talaga. Opo. Pag tindaliling sinapot, batinda mo yan, opo, sir. Pero sa entrepreneurship po, in our program, tigtutukdoan mi po ang mga estudyante na kaya pansin na mag-create po ng value proposition, the competitive advantage na tigahapon po, sir, na ano yung edge mo duman sa
iba. Yes, Oo. opo, sa kakompetensya mo. Ngayon po sir, kung itong gaya-gaya po sir na magkakapareho na lang na business, ang sa entrepreneurship po, pwede ka ba po sir mag-gaya? But sabi nga po kanina ni Ma'am May, na highlight me permi in entrepreneurship, that we need to be more innovative po. Innovative. Yes, so as much as possible, we need to add value po. Okay. Ngunyan baga mama, ang balot, pig Grill. Pigi-grill. Pero bako dahil ito, sir, safe. Opo. Ay, baka, Safe. sige, Bako na sige. po ito, sir, safe. Kasi yung shell mismo, may ano siya. Anyway, ma'am, dahil man ako ka nagkakaroon Correct. Tama pala, Kasi na po, sir, pampahiblad na po ito, sir. Pero in addition, sir, sa na-mention na po ni Ma'am Geneva, kasi ang example ni Sir Seth is, if you are connected to the company and then nagnegosyo ka din yung sa diri mo po, that is actually unethical for me because conflict of interest po ito. Tama, So, tama. we also teach our students about the business ethics pa rin naman po. Kahit magsimula ka sa gaya, iyo po, kasi natural po ang gaya. Sabi mo nga ni Sir, nagsinapot, nagbarbecue ngunyan, the following day, may nag-aarog. But make sure if you want to engage in that particular type of business din na kung saan tigbubuhay ka, kung baga empleyado ka, kung una, pwedeng, bako ka na connected duman because that is conflict of interest. Or kung talagang the same ang concept, make sure na you offered something more valuable than what is being offered by that company. Kasi yun nga ang paulit-ulit namin din po na sinasabi sa mga estudyante na be creative, be innovative because mahirap po kung puro gaya-gaya lang tayo. So wala talagang mangyayari sa negosyo pag ganun. But in that particular example, yun po sir, it's unethical. Siguro, kasi conflict of interest pero po ma'am, pwede talaga. ka man siguro beforehand magpaaram kayo. Yes, unless po may agreement, then ibang ororo na po ito, sir. Kung may agreement between your employer and ika na okay lang, iyo po, then Mas ang mga darakula baga ma'am na negosyo, nagpiton sila dyan. yes po, sir. Kaya sa terms and conditions, dapat mag-behave ka. Kung gusto mo, kung habo mo, tidak Kasi sir, kumbaga, kung ika man ito nasa lugar kang bossing mo, tapos nakikinabang ka, 2 beses ka nakinabang, tigsweldohan ka na, and tapos nagnegosyo ka pa ning pareho nindang negosyo. Parang hindi naman tama yung ganun. Ako mo na-amuse ako ka mga empleyada nga sa salon negosyo na igosin na ning initiate. Siguro igosin na ning drive na talagang desidido sila magpabaka, desidido magpaliwanag, may mag-serve. Yes, Halimbawa, maski may customer nga silang senior citizen, medyo maluyan na magdang, titsagaan nilang kauronon. Yes, So, sir. mga magayon na bagay, na bako lang talaga negosyo ang pigurunan, kundi sa pagiging tao. Yes po, sir. Siguro po, Kasi ang mga entrepreneurs, yan ang sarukan sa indang mga sekreto. Ano ang sa indang... Tig-train po ang mga tao. Yan po. Kasi nung proper customer service, because importante po talaga na hindi lang yung entrepreneur, yung may alam. Yes. Everyone should be involved po sa negosyo. Kasi yun nga ang isa po sa sinasabi ko din sa mga estudyante ko. Kung kamo manegosyo, dapat importante na yung values na igwa ka with regards to the business. Dapat makaskade ito hanggang sa security guard. Tama. Iyo po. Tama. Kasi pag naglaog ang customer mo, mafe-feel niya that he or she belongs to that yung lugar mo, 'di ba? Na mauugma siya. Actually, ma'am, na-mention mo yan. Sa MUIA, ako sarap po kang pigla-lecture ko na na-invite man ako, Ma'am Geneva. Yan, how to deal with, ipig-upod na networking with media. Kung, halimbawa, ang company mo, halimbawa, ang salong agency, baga ma'am, daiman maaraman ng pigigibo ka yan, kung daining maray na mouthpiece. Di ba? Kaya minsan na yung ibang sarong agency na pirming yaon sa radyo, yaon sa TV, yaon sa social media, yaon sa kasi matibay sa tagapagtaram. So in other words, kung wala pala, hindi pala nila naiintindihan. Iyon baga bigyan sabi ito, ma'am, na sabi ba ganyan daw, walk the talk. Walk the talk, yes, sir. Di ba? Ikaw nga ba ng sarong, di ko lang aralan ito, baka pabayado na ako. Opo, parang mention. Ikaw lang sarong company na ang inculcation ninda, kay pon bago ka maging empleyado kang company ini, kay pon pigtutubudan mo una ang satuyang negosyo. Opo, sir. Pag dahil mo yung kayang i-embrace, dahil ka pwedeng maging empleyado kang kumpanya ini. Yan magayon siya, nag-boom siya worldwide. Kasi ma-jeopardize din po ang business if
yung kung wala ka mang pagtubod, baga, mahirap po. Di ba ganun? Ano ko ini cancel ta, hindi man yan. So, discourage ka baga mismo kang ano. Leninda, itong simpleng bagay sa ibang mga customer, nagtatadong ito dyan. Yes, sir. Opo. Di ka nang ganyan, sabi nga kang tindera nga, medyo, garo nasa sabotahe yung mga baga mamano. Kaya minsan, hinanakit man ang mga tagsadiri kang negosyo, lalo ko saralit man sana magang negosyo. Ma'am, arog kayo ni 56 minutes pa kita, may 4 minutes pa kita. Sige, sir. Ma'am, paano ma'am, ako nagangalas, igwa naman sa may samuya ng sari-sari store. Halos para ang benta. Pero di siya nagsasara. Sabi ko nata po, paano nga, ini nga ang pang, ano ko, pang front ko nga sa Bombay. parang nga ako, maging ako dyan nagdidilin siya. Pang front ko sa nga, tangaling, dakol nga sa ko magpautang. Sabi ko, ano ang kwarta? Sa iba niya dapat igagastos ng mga bagay-bagay. Total nga, may suliman si Arke, may suliman si Arukel. Sa entrepreneurship, garo dahil man Arukel na mentality, adi. Iyo, sir. Opo. Parang ginibo niya lang na ano. Yun nga, front ang negosyo. Resibo lang pagbaot. Resibo pagbaot. Parang, kasi, para sa kuya, parang evasion po yun. Ano, din, kasi nakikita sa luwas na di ka nagkikita. And yet, sa laog palan, bonggang-bongga ang kita mo, kata nagpapa 5-6 ka. So, parang, hindi magandang practice yung ganun, sir. Ano po. So, as much as possible, we want our students, our graduates, na maging truthful po talaga sa negosyo ninda and transparent sa kung ano ang negosyo ninda and kung ano ang nangyayari sa negosyo ninda, because the moment na nandaya ka, mabalik iyan, sir. Pero may mabalik na mabalik. Tapos makarecover, ma'am, sa nandaya. Correct, sir. Mapagal po pag nanlalamang. Sabi baga, ma'am, mas madaling magtaram ng totoo kasi mag-uti. Correct, sir. Opo. Kasi baka malunod ka na sa lies mo mismo. Dahil mo naram kung anong totoo. But in business po, mapagal po, sir, kung nandadaya kita. Not just ang sadirita dinaya. Pero pati yung customers natin, dinaya din natin. Wala nang maniniwala sa atin. In the end, tayo pa rin po ang talo. O, pagdating ng oras, tayo pa rin po ang talo. Kaya maski dyan bagawang sa Saudan, kung sa iman ng Saudan, mahiling mo, may mga customer na namimili man ng bigbabakalan. Opo. Yeah. Duman niya napifeel na maski dahil na siya magparaano, aram na maray ang produkto. Correct. Bago, opo. Yan, gabos na yan, package na yan, pigtutukdok na yan, ma'am, sa degree. Yes po, sir. Gabos po yan, pigatukdo mi sa inda gabos. Iyo po talaga. So, kung ano ang tama na practice sa pagnegosyo. Kasi, mapagal po, sir, kung daisin na mga guide ning maayos. Yun po ang pinaka-main purpose ng business plan implementation na ma-experience nila actually yung full cycle kang negosyo. Kasi 1 year po yun na subject from first sem to second sem. So, ma-experience nila ang ups and downs. And then, basta constant monitoring lang po talaga minsan dahil man nag-open up baga ang estudyante kung anong experience ninda. So, ginigiyahan mi po talaga sinda na kung ano ang hindi pwede at hindi tama sa kung ano ang dapat at tama sa pagnegosyo. Wow. Okay po, sir. And yun, sir, na-mention mo din yung word of mouth. O yun, pag nandaya ka, sir, saro yan sa pinakamakaskas ang chismis. Di ba, sir? Pag dain mo na customer mo na bako maray ang experience sa imo, sigurado malukop agad ang balita na bako kamaray na negosyante. Iyo. Basta baga, ma'am, ang gatekeeping ba kang informasyon, mapagalon minsan naghali sa imo pula, uminabot naman sa receiver ito. Tama, along sir. The way, sige, dakulong dagdag. Iyo po. Kaya pon lang talaga, pero may kang honesto ka sa gabos. Correct. Universal, man po bagay. Ako nga ni ma'am, kataram ko sa mga estudyante ko, be good to people, even if or even when they're not good to you. Correct, sir. Tama po, sir. Kasi somewhere, in the universal carbon baga, ma'am, ginagibo ka ding maray, dahil man yan mabalus dyan tulo. Somewhere, correct, sir. Diba? Kaya kung negosyante ka, ang karahayan mo, ang kahuyo, ang kambut mo, pagiging honesto mo, mabalik yan sa iyo. Tama istorya, dumang kang nga tamarayon nga ito. Pag dahil na talaga nga pwedeng ipabakal ang produkto, dahil na ipapabakal. Pero ngunyan man, nahihiling ko po ang mga dakol na mga negosyo dito sa tuya. Gabos naman halos gusto nindang maging matanos talaga. Maski bagayan sa mga groceries baga, inventory ninda ang mga tinda-ninda na baka ina-expired na, ini-algarog kayo ni. So mga magayon po yan na practice. Alam ko sa Indo, pigoturo pa yan gabos kaya lang ma'am, uli na. Alas 11 na. Kaya natawan ko kabang duha, tig kabangang minuto para o whatever.
na ano po ang sa inyong gusto pang ipahayag o gusto niyo mag-invite ng estudyante or what? Sige po, right. Sige po. So, thank you po sa opportunity na ini na mai-promote din po ang Samuyang program, mai-istorya, mai-share kung paano po ang proseso ng pagnegosyo. So, siguro po, ngunya na nagkaigwa kita ng ideya kung paano magnegosyo. We hope po that yung mga viewers natin and listeners natin na-inspire po kamo na mag-venture sa negosyo. They po mag-isip na kaipuhan dakula tulos. Start small but think big. And hopefully, kung may mga aki pa man po digdi, senior high school if ever, hopefully mag-take ka mong buset and choose entrepreneurship as your first choice sa Bicol University. Thank you po. Okay, sige. So yan mga tugang, ang natuyang edisyon ngayon aldaw ni Huwebes, Abril 13. Siyempre sa pagnaran kan sa kuyang duwang matibayon na bisita, matibayon nagpaliwanag, grabe ang entusiasmo ninda. Kaya kumbinsido ako sa inyong pig-offer na degree, ma'am. Okay, sa pagnaran kang kabus na officialis kan Bicol University, sa pagnaran kang presidente kan BU, si Dr. Nebres III, sa pangaran kang director kang BU Extension Management Division, si Professor Rowena Wengsoylo, asin mga staff niya, mga mahiguson, Sir Eds, etc. Lakulon dyan, ligwaring tarandaan nga ra. And then, sa gabos na mga personalized kan BU, mga estudyantes, sa gabos na dalan, para healing, para dangog, kan programang ini. Sa pagnaran, syempre, kan sa kuyang partner degree, si Dean, si Bem Dean Edgar Barameda na yaon niyan sa sarong seminar sa Cebu. Ako po ang sindong amigo sa radyo, ang sindong lingkod, Sete Matera. Salamat po, hasta sa masangling Sabado. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.